Alright, good day once again mga kapatid. For this video, ibabahagi ko po sa inyo ang karanasan ko po pagdating po sa incubator. Alam ko po, marami po sa atin ang nagdi-DIY patungkol po sa incubator kasi mahal kasi yung incubator. Lalo na pag nagsisimula, kagaya ko po na wala po masyadong malaking puhunan at nagsisimula pa lamang po sa farming, livestock farming, gaya ng pabo, manok, ayan. So, ibabahagi ko po sa inyo mga kapatid ang isang karanasan ko po pagdating po sa incubator. At ito po, ipapakita ko po sa inyo. Here we go, let's go! Ito po yung aking incubator mga kapatid. Noong nakaraang November ay nag-isang taon na po ito. At satisfy po ako sa itong dalawang incubator mga kapatid. Kaya lang, ang gusto ko pong ibahagi sa inyo ngayon ay ito pong naging karanasan ko sa aking incubator o sa aking incubator na humid. Gawang kamay. Gawa-gawa lang. Kita nyo naman, wala po talaga itong masyadong arte o kagandahan itong aking incubator dahil very simple lamang ito. Kaya lang, pagdating po sa hatching rate noong mga nakaraang nagsimula pa talaga ako dito, ay napakaganda po ng hatching rate. Kaya lang, ang nangyari, noong October at November, puno po ang incubator na ito. Maging ito. Puno po ito na ang laman nito ay nasa mga 80. Ayan, nasa mga 80 piraso pong itlog, yung styrofoam na yan. Tapos ito, puno po ito lahat. Ang naging problema lang mga kapatid ay nagkaroon po ng problema itong aking incubator. Ito po yung gusto ko pong ibahagi sa inyo. Kasi yung kanyang reading dito mga kapatid ay nasa 37.4 at saka 37.9. Ganun yung kanyang reading. Nagkataon kasi yun na yung kanyang sensor, kung nakikita nyo, ito na lang ipapakita ko sa inyo kasi ganito po yung thermostat na gamit ko kasi. Yung sensor doon sa loob, itong thermostat na ito kasi yung nagkaroon ng problema. Basa po yung aking kamay, ginanon-ganon ko. So, ayun. Hinayaan ko doon sa loob. Hindi ko pala napansin na yung init sa loob ay lumagpas na pala sa 100 Fahrenheit. Kasi yung setting na 37.4 to 37.8 ay nasa 100 Fahrenheit lamang po yung kanyang sukat nun. Makikita natin yung Fahrenheit pag sisilipin natin ito dito sa aking incubator. Ayun o. Ayun sa loob, hindi masyadong klaro no. Ayun. Mayroon kasi yung room temperature. Ipapakita ko na lang, i-insert ko na lang yan. Kagaya niyan. Dapat kasi ay nasa 100. Ang problema ay lumagpas na po siya sa 100. Ayun. O ayun o. O yun. Ayan. Hindi ko na lang masyadong tatamaan ng plus light ayun. Kung nakikita nyo yan, nasa 100 lamang po yan ngayon. Kaya lang, nung time na yun, lumagpas po siya sa 100. Sa 100 tapos lumagpas pa siya ng kaunti. Ng isang guhit. Ayan o, hindi yan umabot talaga sa 100. Kulang ng napakakunti para lumagpas po siya sa 100. So, ang ibabahagi ko po, ganun, ayun po ang nangyari. Yung temperature sa loob ay lumagpas po sa 100 Fahrenheit. Tapos yung reading sa thermostat na ito ay nasa 37.4 to 37.9 pa po. Pero yung kanyang init ay lumagpas po. Ang nangyari mga kapatid, yung itlog na nasa loob ay yung iba, nakakapag-crack naman po sila, nagkakaroon ng crack, kaya lang hindi po sila nakakalabas. Kumbaga, na premature po sila. Nasa 24 to 25 days pa lamang po ay nagkakrack na po sila. Ayun. Pagkatapos silang mag-crack, hindi sila makalabas, patay. Yung iba, sinubukan kong ipalabas, pero nang makalabas na ay patay pa rin ka dahil yung kanilang puso ay hindi pa po buo. So yun po yung naging problema. Buti na lang yung thermostat dito puno, kasi puno rin ito eh. Yung dalawang tray na yan ay puno rin.
Nahirapan nga ako mag-decide kung ano yung pinaka dapat kong gawin. Ito kasi yung nakakabit dito eh. Ito yung nakakabit dito sa refrigerator. So ang ginawa ko, nag-try po ako mag-calibrate nito. Pero kahit anong gawin kong calibrate, mga kapatid, ay yung kanyang init na napoproduce sa 37.4 to 37.9 ay above sa 100 Fahrenheit pa rin. So talagang nasa mga 80 piraso pong itlog yung na-damage talaga. Kaya nakapag-decide na lang ako na ito, yung itlog kasi dito, hindi ko maaaring i-load dito. So ginawa ko, dahil may nasira naman na 80 pirasong itlog, nilipat ko sa kabila, tapos yung thermostat dito, ito na po yung aking ginamit. Inilipat ko po dito. So, ayun po, isa po yung problema na aking na-encounter. Maraming itlog po yung na-damage. Pero yung itlog na galing dito, na inilipat ko sa kabila, sa recubitor, nag-success naman po. At kung nakikita nyo nga, ang katunayan, ayan po yung mga psisyo ngayon. Napapisa ko talaga. So, isa po sa gusto ko pong ibahagi sa inyo, kung kagaya nyo po, kung kagaya ko po kayo na nagsisimula pa lamang po at humid lamang po yung ginagawang recubitor, lagi nyo pong i-check, mga kapatid, na dapat yung init na napoproduce ng inyong thermostat ay katumbas po ng inyong room temperature na nasa loob ng inyong recubitor. Kumbaga, dapat dalawa or tatlong reference po yung ating gagamitin. Kagaya dito sa akin, may isa pa akong reference na ito. Binabasa rin ito ang temperature na nasa loob. Ito kasi, nakita ko na po ito na kapag 37.9 po doon, nasa 37.2 lang po ito dito. So, pwede na itong maging reference. At saka yung dito sa loob. So, yan lamang po, mga kapatid. Yun po yung gusto ko pong ibahagi sa inyo na posible po talaga na ma-encounter ninyo. Mas maganda po talaga may iliserba po tayo na thermostat na nakakalibrate na po. Kagaya ng nangyari sa akin, kung wala po akong thermostat na isa mula dito sa aking isang incubator, talagang napakalaking problema po talaga. Ubos po siguro yung lahat ng itlog. Buti na lang, ang nangyari, mayroon po tayong isang nagamit dito. Tapos ito po yung parang nasira po yung kanyang, kahit anong gawin kong pag-calibrate, parang hindi na po siya bumabalik talaga doon sa kanyang pinaka normal na init. Hindi ko naman siya ginawang babaan kasi para na rin nasira kasi yung kanyang button sa palagi kong pag-reset. Ito, matigas na po yung kanyang button. Kaya, ayan, standby na yan. So, ayan lamang po, mga kapatid. Yun po yung gusto kong ibahagi sa inyo. Sana po kinapulutan ninyo ito ng kaunting aral yung lapses ko po sa aking incubator. Hindi ko na lang ipinakita. Nagkataon din yun na parang nawalan ako ng konti sa ng gana na mag-vlog. Hindi ko na ipakita sa inyo, pero yun po talaga nangyari. Nakatapon po ako ng mahigit sa 80 itlog na nasira po talaga dito sa aking recubitor. So, ayun na po, mga kapatid. Hindi ko lamang po na video nung marami po akong itlog na nakuha dyan na nasira po talaga. Dahil yun pong init ng aking recubitor ay lumagpas po sa 100 Fahrenheit. Dahil ang required lamang po ng itlog ng manok at saka pabo na mapisa ay nasa 100 Fahrenheit lamang po. Hindi po dapat tumaas kasi yun po yung mangyayari. Parang hindi naman siya totally na mamamatay agad yung sisiw, kaya lang para po siyang magiging premature. Hindi pa po buo yung pusod. Tapos ayun, hanggang sa pagtiktik lang sila, tapos hindi po sila makakalabas. So sana po kinapulutan nyo ng aral itong aking experience dito sa aking pag-i-incubator ng itlog ng pabo. Hanggang dito na lang, lagi nyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.